everyone! Ang tutorial natin ngayon, how to create seller voucher. Let's begin! Punta lang tayo sa ating Chrome at search lang natin sa address bar Seller.shopee.ph at kailangan natin mag-login. Habang loading pa, huwag mo kaming kalimutan i-follow sa Facebook at pwede ka rin mag-suggest ng content na gusto mo mapanood next time. Thank you! So, pag nakapag-login na po tayo sa ating account, punta lang tayo sa may marketing center. And here, makikita mo na agad yung mga boost sales with promotion na pwede mo gamit para naman mapadami yung iyong benta sa Shopee. And syempre, at the same time, natutuwa yung customer mo. So, maglalagay tayo ng voucher. I-create lang tayo. Tap lang natin yung create button. Makikita mo dito, basic information at here yung voucher type. Meron tayong dalawang option kung shop voucher ba or product voucher. Pag shop voucher, applicable ito sa lahat ng products mo. Pag product voucher, applicable lang ito sa mga specific product na pipiliin mo. Pag product voucher pa gagawin natin, hindi po madi-display ito sa any page ng Shopee. But you can share the voucher code with buyers through Shopee web chat. Etong voucher name naman, hindi ito visible sa ating buyer, for seller reference only. Voucher code, ito yung 4 letters na default username mo. So, ikaw yung magdadagdag ng last 1 to 5 characters. Voucher claim period. So, dito magdi-decide ka lang kung kailan ka magsisimula mag-run ng voucher mo. Dito naman yung end ng validity ng voucher mo. Then, click confirm. Sa reward settings, meron din tayong 2 options, discount or coins cashback. Pag discount, ito yung sasagutan mo. So, ilalagay mo lang dito kung, for example, ang gusto mo magiging discount ni buyer ay 10 pesos. Ang minimum basket price naman, ito po yun kung magkano muna yung kailangan nilang i-avail sa iyong shop para makuha nila yung discount mo na 10 pesos. Sa voucher quantity naman po, kung ilang voucher po ba yung available. Halimbawa, naglagay ka ng 3. Ibig sabihin, pag meron ng 3 tao na nakakuha or naka-discount na ng 10 pesos mo, tapos na to. Tapos na yung voucher mo, ubos na ulit. So, maglalagay ka na lang or mag-a-add ka na lang ulit ng another voucher discount. So, pag coins cashback naman, so tap mo lang ay coins cashback. By percentage naman po yung ilalagay natin. So, maglalagay ako for example ng 5%. So, maximum cap amount, meron tayong 2 options, set amount and no limit. Basket price, ito yung na-discuss ko na din siya kanina. So, kailangan mo lang mag-set ng amount kung magkano muna yung kailangan nilang i-purchase din sa may shop mo bago nila makuha tong coins cashback. Note, kapag coins cashback i-generate mong voucher, through coins sa Shopee, makukonvert ni customer. Voucher quantity, so na-explain ko na to kanina. Ito yung mag-set ka na kung ilang voucher ba ipamimigay mo. So, pwede mo naman to i-edit anytime. Okay, sa voucher display and applicable products, makikita ito sa iyong shop, sa may product details at saka sa may shopping cart pages. Kapag naman is specific channel, so makikita sa iyong Shopee Live or Shopee Feed. Kapag napilapan mo na lahat, tap mo lang yung confirm. Then may magpa-pop out. Ayan, new voucher created.